Problemado ka ba sa mga palaka na madalas ay ginagawang tambayan ng iyong mga tanim? Magriresulta ito sa pagkasira o pagkaputol ng mga halaman. Maglagay ng anumang bagay sa loob ng container upang hindi sila makapasok. Ang mga palaka ay karaniwang inilalapat ang kanilang katawan sa lupa upang magpahinga, matulog at makaiwas na rin sa mga iba pang hayop na maaaring kumain sa kanila. Huwag itapon ang mga stick ng barbecue o mga nagamit na plastik na kutsara at itusok sa palibot ng halaman o sa loob ng paso at ito ang magiging pananggalang laban sa palaka. Ang isa pang teknik ay ang paglalagay ng mga tuyong sanga, tuyong dahon o anumang bagay na hindi magpapakomportable sa palaka dahil nga hindi nila mailalapat na maayos ang kanilang katawan. Ito ay mulch na rin para maiwasan ang mabilis na pagkatuyo ng lupa kapag sobrang mainit at maiwasan din ang pagtilamsik ng lupa sa mga dahon kapag maulan. Ang mga balat ng itlog ay maaaring gamitin bilang seed starter at alam naman natin na ang balat ng itlog ay halos binubuo ng calcium at ang calcium ang isa sa mga nutrisyon na kailangan ng halaman. Huwag kalimutang tanggalin ang manipis na balat o membrane na nasa loob ng itlog, ito ay maaaring matanggal kapag hinugasan. Ang manipis na balat na ito ang nagiging pagkain ng mga peste sa paligid at hindi rin kaaya-aya ang amoy nito kapag nag-uumpisa ng mabulok. Hindi na kailangang tanggalin ang binhi sa itlog kapag maglilipat tanim, kasama na itong ibabaon sa lupa. Kung tayo ay nagtatanim ng mga gulay na namumunga, kailangan natin ng pollinator sa garden. At ang isa sa mabuting insekto na makakatulong ay ang paru-paro. At kung nais na maimbitahan ang mga paru-paro sa ating garden, magtanim ng zinnia sa paligid. Ang zinnia ang isa sa pinakapaboritong bulaklak ng mga paru-paro. At asahan ang regular na pagbisita ng mga ito sa ating garden at sila na rin ang makakatulong sa pulinasyon ng ating mga tanim. Ang pagkakaroon ng mga halamang namumulaklak sa ating garden ay bahagi ng natural na sistema ng paghahalaman. Ibig sabihin, kung nagtatanim ka ng mga gulay, samahan mo na rin ang mga bulaklak upang magkaroon ng presensya ng mga mabubuting insekto na makakatulong sa ating paghahalaman. Naghihinayang ka ba sa mga bunga ng iyong ampalaya na hindi mo naman napapakinabangan dahil maliit pa lang, kulay dilaw na o nabubulok na? Ito ay kagagawa ng mga fruit flies. At upang maiwasan ito, maliit pa lang ay balutin na ng screen o anumang materyales upang hindi makalapit ang mga peste. Ang nylon screen naman ay nabibili sa palengke o sa mga hardware o kaya ay pwedeng gamitin ang lumang kulambo o anumang kahalintulad nito. Malamang ay madalas mo itong makita sa iyong garden. Ito ang mga millipedes o tinatawag ding cyanide millipedes dahil sa matapang na amoy ng kanilang katawan. Bagamat ang salitang millipedes ay tumutukoy sa hayop na may libong mga paa, ang millipedes binilang ko ay mayroon lamang 123 pares na mga paa ang matanda at ang mga bata ay mayroon lamang 113 pares na mga paa. Madalas ay nandidiri tayo sa kanila at pinapatay. Pero alam nyo ba na napakalaki ng naitutulong ng mga ito upang mabulok ang anumang organic matters na nasa lupa na siya namang mabilis na napapakinabangan ng mga halaman. Sila ay mga bulag o walang paningin at ang kanilang mga maliliit na antena ang nagiging gabay sa direksyon kung saan sila pupunta. Ano pa man, kailangang makontrol ang kanilang bilang sa garden dahil kapag malaki na ang kanilang populasyon, maaari na silang makapinsala sa ating mga halaman. Huwag papatayin, hayaan lang at kapag sobrang dami na nila ay bawasan at ilipat ng ibang lugar. Ang aloe vera, bukod sa marami tayo nakukuha na benepisyong pangkalusugan, ginagamit din ito bilang epektibong growth hormone o nakakatulong sa mas mabilis na pagpapaugat ng mga sanga o sa mga cutting kung tayo ay nagsasagawa ng propagasyon. Ang malapot na dagta nito ay nakakatulong upang mapanatili ang moisture ng sanga na siya namang maiiwasan ang pagkatuyo. Magputol ng 1 pulgadang tangkay ng aloe vera at itusok ang anumang sanga o cutting. Ibaon sa lupa at ilagay pansamantala sa isang lugar na hindi direktang nasisikatan ng araw. Alam na natin ang gulay na mustasa.
Ito ay isang uri ng leafy green o madahong gulay. Medyo mapait ang mga dahon at madalas ay binuburo ito o sangkap sa sinigang na may miso. Pero alam nyo ba na may isang uri ng mustasa ang may kakaibang kulay? Mas masarap o hindi mapait at karaniwan itong sangkap sa mga salad recipes. Ito ang red garnet mustard. Ang red garnet ay isang uri ng mustasa na bihira o hindi madalas na makita sa mga pamilihan. Ang mga dahon nito ay halos walang pinagkaiba ang texture sa ordinaryong mustasa. Pero makikita ang mga reddish o brownish na kulay sa mga dahon. Ano pa man, wala itong pinagkaiba sa pagpapatubo, pangangailangan at pag-aalaga sa ordinaryong mustasa. Ang mga dahon nito ay may banayad na lasa ng paminta at madalas nga ito ay isinasama sa iba pang salads vegetable kagaya ng lettuce at arugula. Ito ay nangangailangan ng direktang sikat ng araw upang mapanatili ang magandang kulay ng mga dahon. Ang mga dumi ng rabbit ay isa sa mga pwede nating gamitin bilang pataba sa ating mga halaman. Ito ay nagtataglay ng mataas na nitrohina katulad din ng iba pang dumi ng hayop. Inumpisahan ko na rin ang pag-aalaga nito dito sa aking garden. At para mas mapanatiling organiko ang kanilang dumi, mga damo sa paligid ang kanilang diet. Nabawasan na ang damo, may libre pang pataba sa halaman. Magtanim ng gulay sa bahay dahil walang pinakamasarap, pinakasariwa, pinakaligtas at pinakamasustansyang gulay kundi ang ating sariling tanim. Ito po si Kuya Don at maraming salamat sa patuloy ninyong panonood.